kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Nembag amalabyo amin na sa pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sidjolobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nga sumangbay di programa? Idi kalman lang. Idi kalman lang. Kaya ito di pag-aib nyo, Mr. IKL. Hindi kalman laing manong Nemi Ruiz. Kumagkablawag itinembag nga bigat ka di. Magamalam. Magamalam kada kaya aming nga sangapada, papag-aib mi. Kumusta kayo manan mga kanemars? Ayan, Ken, paki-share yung program ito. Share this program. Dap na duduman lang, nagdadanggay, iti onos ti may sakit gudo nga oras para iti kalman lang. Ken may sakit gudo nga oras para iti kay problem of the day. Back-to-back letter reading. At padaanan nyo papagayam ti pagkasaritaan ni Alpense. Amo anagan na ito nangalaan ni kumpadrek nga amante pagaragan ni Tabado Ilocos Norte nagan nga Alpense. Alpense iti Bado Ilocos Norte iti panangisurat ni amante pagaragan iti mabusag Bado Ilocos Norte metlang. Padaanan nyo dito pagkasalitaan iti kalman lang ni Alpense. Rogyan tayo papagaham. Sa gudayan nga ti surat iti kalman lang ang pagkasalitaan ni Alpenes iti Badok Ilocos Norte parang isurat ni amante pagaragan iti Badok Ilocos Norte. Idi kalman lang. Idi kalman laeng manong Nemi tada kamin kinisang pagita iti siled ti may nga motel. Oen manong Nemi sang kumapala rumbeng ta sang kami pa nagkasar. Kaano laeng dedi manong Nemi panagam amumi. May sakang security guard dito Manila nam amok manong Nemi ni Sampagita iti may nga mall may nga sales lady. Pinasyar ko manong Nemi, inawawis ko, nagbindianda kami, glance kami, nagdinner kami, aging gahin daton ko, panagayat ko kinkuha inadan na kinawatan dahil di puso. Taga-probinsya ak manong Nemi, iti Badok, unang pang-probinsya ak ti Ilocos Norte, dita Badok nga raw. Nagpakatag idi kanananang kinitatang napimpinas doon nagtrabaho di Manila kung nakdakdakil ti sweldo, akas may nga security guard. Pinanawag kita siya tibugtong anak damanong. Juan, imbilin hindi kanyak ni nanang manong Nemi nga sa anak pa lang makias-asawa at agurnong akpay. Yung tsaka mo manong. Tayo di kat surat pa lang iti na magbait ka na kami. Ngayon di mayatin ti cellphone, gimatak ti cellphone kadim pauit ko kadakwada sa damit tin cellphone ko ng ti makadakas. So yan takmut pa'y pulos sinawagan. Dabay kasta manong Nemi, imbaga idi ni nanang sa anak pa lang nga makias-asawa. Kaya naman pangarto maramit ko manong Nemi, inabis ko, nisang pagita nga check-in kami, kadi manugot met, kada itan ni. Ada kami ti oneg manong Nemi, kat arakupe ko ni Sun. Alpanes.
Sampagita. Nabangbang luka pa yung pudpud no sampagita. Sutil. Talaga, wait. Kaya dapat lang may papas ko mga mahal ka na lips mo. Itapa lang. Ito na pahot ka managlanang tigilibibig ta. Ginanak manong naimi kabayatan nga mamalaka na nanamin dikit na rongpi nga bibig na naglamuyot nga bibig nakimas nga tilmunin tikatas dikit bibig na. Kabayatan met manong naimi nga voluntaryo nga nagtignay dikit doa nga dakulap ko ti maysa addan iti barokong nga. At saka mundo ka sa nutiin inot apan nakaikat karwaten mi nagpadpada kinagpadpada kami nakasla kay pasngay nga wala dagat. Napro sa konti na dumapa-set ti bagina, iti barokong, iti baba. Nagdakiwasan manon name iti nakulap ken ramay ko, iti nagbaitan iti legs ni Sampakita. Amokon manon name nga medyo narasa iti kaladaan. Amokon no kasano manon name iti kina mayat nga pirit-pirit iti perlas. Amokon no sa dinut ayan ti ruangan ti kuwemba, ta sinorbekon, sinukit-sukit ko manon name nga talaga nga virgin Sampagita. Hindi mauma di bibig ko manong name ka di bibig na yung pababak iti tanged na Alpanes Sampagita. Nakawang mangluka nga talaga. Nakamay-may ti pamaghim imalo naglinis ka nagkutis-kutis naglinis ti kutis mo. Kaya naka-imas ti mansanas, dagiti mansanas mo. Oh, Alpana, ha? Oh. Inyadandak mo manong naming yung paot, dagiti bibig ko, ito pa ng kirab-kirab, parang kanta-kanta ko karig iti mansanas, ti marukong na, kabuto magusto una iti asog ka na rin ang nisampakita. Ako na, oh, Alpane, ha? Alpa, ha? Oh, Gabot na gumanatak manong name itapay lang rubrum kwas dati kubrak. Implas narkon kadadaan na kinituwa nga tuming ko tinagbaitang dikiti legs na get ready ko na kanyara sa namin sampangin ang malag dikiti lips na manong name sa kunyas dikiti bibig ko itilapahing na I love you. I love you Sampagita. Ang usam ti sakit na, ha? Panes mo. Uri lang nakasangit, mano. Takasano kita. Jambo hotdog met ngamin, manong nemi na ito inpilit kong indresuod iti kuweba. Por reklamasyan, manong nemi ti panakitured na. Ore ko lang sardeng manong nemi. Ngam ko na ituloy mo nga roden. Pinantangin nakastrek ka dita kuweba. Ang ko na Inyo kuyok ko kang roden manong naming impadik ay matakiwas ti kubrak iti unig. Numampay masaktan pa laing ni Sampagita ngam naimas kanun day nag-anas kanun nga sakit mano. Sa ako pinaspasan ko na, oh, Sampa, Gita, oh, Alpane, ha? Oh. Nagpapas kami tiragsak, hindi nga nagpatnag, tanag-gubernate kami manong name. Agi na nakamlabasit kalpasan na alamanin. Alpanes, alaka di manin, maturog ta pa ay. Madamdaman to na maturog ta. Baka no awan ton, saan to na mapasamak, tigas to taapay. Baybayan nak, saan ka doon baybayan? Ikarikan ka. Ida nagpitpitik iti saklot manong name ni Sampagita, nag-live-in kami. Kunta-kunta kag manong name iti number, ti cellphone nga inted ko kininanang inregalok. Manong name ng osarenda kinitatang ngamjak makontak. Kinaumatan ti tawag, kinaumpayan ti surat na kanya. Gusto nga sangkon nga naipakaamupay manong name nga dan live-in partner ko.
Nganda na po ko da, iti tiyan ni Sampagita. Uwain manon na yung aging kang impas ngayon, ti live-in partner ko, ti anak mi. Abagyaso nga sa nga pulo nga tawen, manon na yung sipod nagpimanaw aki jabadok kiti mayak dito Manila. Sa nga pulo nga tawen, manong. Nga, nagtrabaho ak, naglibiin kami, kani Sampagita, kanandan may sa nga anak. Ini malagip ko, di ba pa nagbakasyon, di tabadok manong. Saan ko may tugot na kita gina? Baliwan minto tagkukuyog ko na. Wain manong. Tadyak amon no anyat danunek. At naman nung atawan manong naming nga awan kami nakasyon mi. Idad ng cellphone, alang listo ko mapay, tingka pa nagtitinawag ng adadamat ng saan ko anakuntak, kinawa mo tin, kontak na kanya. Manong nemi, ida makadano na akong manipod iti panagbiyahe, manipod Manila, ging ganito ibado. Nasel-sel pa lang, iti manong nemi iti lugar mi. Wen, tamanipod highway, at damat-dalan kiti manong nemi ngam nalikaw. Iso nga tinaramid ko, nagsurkatak. Inasak ko manong nemi tinabungbang kapanawan, naging ganakadano na kititurod, sa kaanan titurod, imuliak sakbi maba. Iti matanawag akon manong nemi kiti balbalay, kiti kalugarat. Ngayon ti pakasdaawak manong. Iti makaasidegak, iti nang panawak kadananang kinitatang abalay abasit. Nya, nagbalimot nga takil ng balay. Saan samat nga rito nga balay ti pinanawak? Ininto ta nakita na kinabigbignak ni pare rito nga kinabadungalak manong nemi. Ay! Pare Alpanes! Sika ka din? Siyak pare. Ay, may masaka na gawin. May masaka. Kadam-kadlaay nga, manong atawan nga nagpukanawang ka. Sa nga pulong atawan. Ay, adot na pasamak ka kanata nga unos ti sa nga pulong atawan. Kasla ka dito yo. Aking balay dita. Di ba dito nagdiswad ti balay mi di? Di ba si balay mi? Nga nang panawak ka na tatang ginanang? Kumusta mo tininanang ko? Aking balay dita? Eh, pare Alpanes, saan ka magbigla? Nabayagin nga na tayo ninanang mo. Kanya? Na tayo ninanang ko? Uy, abay, andan baka mukhin ka? Saan? Diyos ko. Inangarod yung tatang ko. Kaya data mo kahit masawan tuwin na dibasit nga malay mi, woy. Nagbalin na nga duwakad sa aran. Di ba kas dawa ka kinitatang mo, no? Apa nga, nagbalin na takil, isuna mo, awang ka mo, alaka, tugtog ka. Balik mo, makaringan ni tatang mo. Manong nemi nagburek ti darak. Sa nga pulo nga tawen, di pulos pinakpakamuhan. Natay gaya mo ni nanang. Apeng di da yung makamuhan niya nagawid at kumakit nakita kumamit. Nagkapanti kwarta nga naigatang ti panakipataktur da ito gabalay. Ano nun ni tatang ti ado dakil nga balay. Nagtugtugak manon na imikalpasan na ada ng ilokat. Nga madama pala agmurumuray tinang ilokat kit ni tatang. Tatang? Alpanes. Sakpagso. Hindi na ito yung naramid, Jo. Abigasan nyo yung pakpakamukha niya ka na tayo magkain man ni Nanang. Abay nga yung pakpakamukha niya. Abay nga, doon na kita pasama nga saan ko nga namuan. Abay nga yung paidam mo, di ba nakapakamukha na tayo ni Nanang ko? Apay! Nagkagtutak-laeng nga manong nimi, iditagdiso, tidadagsin nga tungpa ni tatang itirupak. Abay nga tungpa na. Awag ti karbe nga mga sindir ka niya kiti kasta. Alpanes. Awan ti sabali nga kimbasol no apay nga natay ni nanang mo no saan nga sika.
Ano ko matibasol ko? Yung bilin na kang kaeding sang kapilang agasasawa sa gurnong ko pa ay. Ngayon natin nadamag na. At dan kinalipin mo, kaya dapayin na ang putot mo. Nagsaksakit tinakam na. Gapon ni ay, ni oy, di ka man pumawag, tawagan mi ta cellphone mo, di ka man sumungbat. Awo mati maawat mi nga tawag mo, awo no text la ko ma. Kanya nga huwan. Tinatawagan kayo, diyak matawagan ti cellphone mo na number ginted ko ka na kayo. Kaya awo mati naawat ko nga tawag yun, kaya next yun datang. Apay ka na pasamang tigas jay. Nga hindi pa lang naruktalak man nung naming arong gayam dyan number nga naalat. Kan sambat nga gusto dyan number nga intid ko katakuha naman nga number sa cellphone ko. Ang tinasakit man nung naming. Natay ni nanang nga didak man napakaamuan. Kaya tinong parang ni tatang sakti pa basulan na. Nga patasan ko ng tungpal, tibili ni nanang, nga pala makias-asawa at hurnunga. Nga tinasakit dito eh. Apay kasangan na ipakamukha niya, nga awanin ni nanang ko. Manong nemi, kasla nalimi istirik na, iti amak. Kasla sana ka mapnag, rason na, nga dinak matawagan, apay ka namuan na, nga dalibin partner ko. Halaman. Api ka dinak man sinusuratan. Api nga saan ka pinakaamuan. Nabigatan na manon na minasapa ka napahan na iti kampo santo ngayon baga ni tatang nga nakaita ni Mande dinanang. Sinindyak ti kandelang intugkel sa kaanan tanong na. Iparabaw ko manong naimi, ginatang ko ang sabong. Kat nagtanimitimak. Nanang. Sandak manidigang gawid nga napansad di Manila. Yamasang ko malipatan di bilin nyo kanya. Nasa anak pa lang nga kasasawa. Tagurnungak pa'y. Lading itiktasan ko na itong paleta nanang. Ay di na mamu ko ni sa pagita. Nagayata ko nga dagos ken kuhana. Nga puti kinarugso mi, kinaubing mi, sa aming nga naliklikan dinagkanaig, na ulit-ulit na nga kinggang nagbunga. Nang amo ti Diyos, kakunkuntakin kayo. Sa bali nga lamber lang na dinaalak, kan sa bali ba't lamber, nagkamaliak lang ti maysa. Imbas ko mga tukat nagbali nga 5. Itindit ko kada kayo ng numero. Itisurat ko. Saan kayo pulos ka nalipatan na ng saan kayo linaksid? Yung andaman nakabasulak. Pakawarandak ko ma. Nagsakit na ito kapag nagawid ko. Kalpasan sa nga pulong at awen. Sa balil tinatangak, dakkailan tibalay. Nga pinanawak kada kayo. Nabasit pala idi. Sakit awan kayo nanang. Nasakit ti besa nga anak nga pumusay ti inanang saan nga ipakpaka mo. No pegastan nanang. Sabi ko mga tanaragsak kayo ti sidong ni Apo Diyos. Noon yaman tinagbasulak pakawandak. Sabi ko mga tabapakawandak nanang. Saan nga nagbayag irisidong ni tatang manunaymi? Umuna-unay na lamiis tilangan-langan tunggal bay sa kata kami. Tanakapsot ti panang ilawlawag na ti rason no apay nga sandak na napakaamuan ti pupusay ni nanang. Kasladyak mamati manunaymi nga siyak ti puon ti pupusay na. Ti sangko panagtungpal panakatungpal ti bilin na kanya. So nga nasakit tinakim ko kinitatang. Ngayon sagbay manong nemi nga nagluwas sa ka nagsubli ti sidong dagiti agina. Pinautpot ko ni tatang. Tang, ang kadi ka nakiluan na ito ng balay.
Kanapi ko mat problema maya kita. Asino ko mat timang tawid ito no sanga sika. Abay, di mo ka di ka bailan ti pumutot ti ado. Anak tultulada na sikasika lang ti putot ka. Pumutot ka ti ado. Tapno, ado ti agyan iti dito ka balay. Ngayon nagkapon na ti pilang patagdaryo. Ang mabarok. Sakbay nga na tayo ni harang mo. Naipod doon na kanya nga adabugod na nga daga. Nga, siyempre, namatay suna, kitawan sa baling ang tawid, o sanga sika. Sika kid siya. Kapag sa anak ba't nga nalinguning ang talon, so, hindi na tayo ni nanang mo, kat saan ka mat nga mauray nga gawin, di ka mat makunta. Nakapag-desisyon ako. Tapos ang damadlar, pakaraglagipan ti maitawid o nung panakabagin ni nanang mo talaga idlakok tayo nga daga. Anya? Idlako yung sadyong pakamukan niya. Kasi no may pakamuk hindi ka matawagan sa ka matasumungbat mandi mat cellphone mo. Ita ka manin. O di kasi kung matikayat ko pa nang ipakamo di ka matawagan mawatam. So idlako ko. Kada ko atake ni suya to ni patak na ka nga balay. Kada mat sa nga basit nga nabati nga isot pagpuunak nga utang ko tay maipautang ko nga mapangkot siga rin. 5% lang interest na. Napilang mata nga dasang nga basit nga ba nakukukwak man. Nagawid ang karotin. Agawid ka rito, ay nakaawid ka. Agawid ako ni Sidong na kita ginak, tatang. Kita, sa data kang gabarok. No, di mo kaya tagyan dito, ay. Ito na ito nga nakilabalay. At talatakin ka. No, kaya mo tagyan sa Manila, at talatakin ka. Yung nakarotin. Malakalaw, sige. Kahit, agsubli ka ito nga tadoy, di ka ito nga makapanunot nga ayabam ti pamilyam kit dito ikang ngagnaed. Sa munto nga nga mapanunot na ito nga ramidan. Ha? Albanes? Manong nemisan kong sinungbatan day nga saludsud ni tatang. Ada ba na sakit tinakam ko? Sana palamap na karili rason ken ka po ngay bagbagana no api nga sandak na napakaamuan iti pupusa ni nanang. Saan ko anugutan manong nemi nga siyak ti magayipo no apa niya natay. Kaya sakit tinakam ko ti basta latan panagdesisyon na nga din yung pakaamukan niya. Anyata mo? Baka adopet idulduli ng kwarta nga bayad talaga, inlako na. Ay natam mo, baka agsuksugal ba tisuna? Uno saan ka nagbabae? Abagay man, nami na bayag matang nga balo ni tatang kad nawaya mat kadi ang agasawa. Ngayon baka pagchichik sa nalaing mat kwarta naman. Nagbalilan nga playboy ti amak manon nami. Iso ka nagsublihan kinisidong dasang pagita taginta ang nakmi tapno may tuloy ko lang tagtrabaho. Saan ko akong kontakin mo na awawagan ni tatang manong no pa amok ti cellphone number. Sambat nga to tawag ka nagtetext kanyak no pa amo naman ti cellphone number ko. Hakbing pinatanggan kami manon nemi. Intuloy ko nga rin tinagtrabaho. Aging ka manon nemi nga nanayuran pa iti anak mi. Idaddan iti graduan ti nauna, isumatid pa ng ipasngay manon nemi na sampagita ti may kaduwang anak mi. At ay kita mauawat ko nga surat manipod kaniya kumpadre ko no kanya badunganak hindi nga ni Merto. Nga sigon kang kuha na manon nemi kita at ako isang sangpit ni tatang ko nga babae iti balay bi. Uy, agchichiks ka no isuna.
agbababae. Nagbababae meaning ad asawan da nga babae. Nalalakyan da. Nagbababae, aw mo ti asawa ni tatang. Ang yung bakamot no ad asawa da isang sangpit na. Unak tupeng amin. At upay iti kwarta ni tatang ang magchichiks na. Baka susugal pa eh. Kagurak manong nemi. Kagurak. Kagurak ang sibod ta. At da iso nang agmay sa idakkel nga balay sa mga alap ay tilad dalita manong nemi pagkinan. Irin to tadaak dito'y manong nemi nga marigatan ang agup-upa iti balay. Nga pagyan ng milaeng. Pagyan ng mga sang kapamilya. Tay madugamin manong nemi nagbalinan nga talo di kita nakmi kinisang pagita bali 5 kami. Kahit kabot marik tirikat manong nemi ta samot ng masenso, ti sweldo, ti maysa nga security guard. Aw mati mabaling ko manong nemi nga irapin. Sa maysa samot nga may irapin ni sampagida ti tumulong nga mangged kabot talo nga ruden di kita nakmi. Adan ti elementarya manong nemi ti nauna. Sa naalikutog di kita. Iso nga nakapagdesisyonak. Tinawagak ni Pare Merto Manonemi. Saan nga ni tatang? Oh, pare. Aba na, sabay. Nakatawag ka man. Kumusta? Kastalat ta. Wala ta asenso. Nanayunan ti putot ko, Mare. Nagbali na nga talong ti kita anak mi. Kit mayat, gusto na ti talo. Arikat na doon ti anak yaw. Ano yun may kanitaran niyang wasak bayan. Sumat ko anak. Gusto nito talo. Kumusta mo tayo ni tatang? Nga saan nga tawagam? Mani? Tsakin nga tawagan. Sige latan. Baka mamuak. Diyak man na mo ta. Agliblib-id ng samot ng ganadya nga babae. Anya? Kaya po ya talaga nga mahilig pa lang ni tatang mo ti chicks. Pangalalan na kidya, gastusan na. Kaya madamat kidya, sige-sigirin na, hindi pautang na. Ranta akong teksublita. Di ta kaming agyan, kada kita nakoklam ti asawak. Kaya rumbeng unay Amom, amin nga pumana, wag sublin to. So nga, di mo ko na yun nga, kay-kayat mundita. Agsubli ka matlay dito lugar nga naka pari Alpanes. So nga, umay ka na. Sige. Isa ka namin lang tamin. Kaya makamagtulag kami nga na yung pagkasampa kita. Tanong kasanulay nga talaga. Agawid akong dita. Agadwak ti pamilya. Kasta nga rod tinapasamak manon nemi jak pulus impak pakaamu kini tatang tipanggip ko. Nga panangyawid din sa jabalay mi, lugar mi, ti pamilyak manon nemi. Parbahon kami nga nakadanon manon nemi. Kadgabuta ado di kita alikamen mi kargaret mi manunemi nangarkilaklatan ti jeep abang pasahero nang iloganan mi kadagiti gamit mi. Kadgabuta damit nalikaw a kalsada malaksid iti panaka shortcut ako nak. Bilitan manunemi nga sinurot mi ti nalikaw ang kalsada. Agangga na riwat palayang manunemi ni makadanon kami ni titakalabalay. Albanes. Dito ka balay tayo? So. Nagdakil gayam. Kawan. Dati sa dyan nga nakaililit ti pagyanan tayo nga mga agup-upa tayo nga nagdakil ti aginat ka upaan, pag-upa. Ito di tatang nga gibimas isulang. Nagadod bakante nga bakante. Nagadod sila nga bakante. Kagurak unin tatang ko eh. So agurik ka man. Nagtugtugak man ang nemi.
Ngayon ni Merto, tinakakita man rin kanyak manunemi ka ba tagkakaruba kam lang. Pare! Pare Merto, dagaya man. Ikita mo kadla kaya. Hindi imay ka nga siksika, awang ka duwam, ta siksika nga ron. Ita ta, imay kayo nga duwa, at kompleto. At ito yung pinas nga sawam, isang pagkita. Ken adreto talugan anak mo. May sa lalaki ken duwa babae. Kitang kadlangan niya. Halalis to. Sino na tabalay? Abe katawa ka pare. Madugtalamidan. No sinut kat edana. Baka madamada pala ita. Manong Nemi. Diyan ka mo no anyat inaramid ko ta nakalukatak ti mentor. Mas tao nga rin Manong Nemi na sampagitan no apay na lukatak. Simrek da kaduan da dagiti duwangan na ko. Iti to the shack na panak iti nga ato Manong Nemi ti second floor. Amok nas na dun ayan ti silid di papa. Tinurong mga dagos Manong Nemi ti silid ni papa kat nakita nga saan nga nakatrangka gabutan medyo nagbingi hanga na nagbingi hanga nagplastar ka nilukat mun irikap tiri daw. Hindi ilukat ko tiri daw Manong Nemi nakita dagiti doa. Madamada Manong Nemi agin inarakop. How? Wait, ano panes? Stigayim taramidin niyo tatang. Anda ka doon ang papaimas, agragragsak. Di mo lang pulos na panunot, ganyan anak mo. Siya ka anak mo, manugang mo, kinagdapo ko madadyan, nakakaasig nga. Manginyan anak, di magbagida, upaan na nga nakangingina. Hindi ito tagatot, watyawaan. Nakadadong, bagyanan dito, pagbuko nam lang, ang kanduang pa kadata nga babaem. Huwen Manong Nemi, diya ko na upuutan, dagiti balikas, ngayon bagak, ngayon sawang ko. Nga diya kong pinanunot makapasakit, diya kong pinanunot Manong Nemi no rumbeng unang ibagak keng kwa na katakwada ti kasta nga balikas. Pwede ba isukat da, maisuot da, terwaten da Manong Nemi. Da kami nang, kadwak ti pamilyak. Isang pagkitang talo nga po kayo. Agyang kami nito eh. Kakaasikam sa Manila, nga gupupa, nakapudpudot, nakaililit, nakangingina. Basta rin agtad-tad pa, napik sa todo. E din ito dadtoy kang kami may ti panagbiag mo. Nga di mo malapulos, iyawis umay kahit jumalayan, kapot na nalawad toy. So kakagurak na ito yung rabi yung tasang. Agyang kami nito eh. Kapot takarbigak, internet yung balay. Siya tagtawid. Siya kumanturumbeng, papananda dyan nga dagang, inlako man di ba yung pakpakan mo. Sa dinukat, tinakaalam, tikas tang ugalim gama. Manong Nemi, awam mat ti magi nga imbagak, jak mat imbaga nga papanawak Manong Nemi ni tatang. Ngayon ti bakas dahawak Manong. Indro ba't naman tayo naging arwatan na, naging gamit na, inurunong kalpasan na Manong Nemi. Rukyan naman tayo ti bumanaw, akan duwa na ti babae, na kinaidana. Tatang? Nagbati kayo dito yun. Yan tangay sika malag ko lang ha. Sika itakin tawid ti daga ngayon lako. Di sika tagsakrap iti natin ang balay. Kapapanan yung harod. Sa pulag tibukot ko raksak. Agdan na kami. Kaya ni Olive. Malumat iso na. Duwat putot na di asawa na. Adaan na di asawa. Awan ti pagdanagam, dudwa kam lang. Dudwa kam lang agnan, iti balay da. Iti pala kabali house da. Kuka mo dito ka balay. Makamukha mo yung tibiyag yun.
Saan kun nga igawid pa ni tatang manunemi? Dahil ko nakon nga saan ko mat nga pinampanunot, saan ko mga pinapapanaw. Nga miso manunemi ito nagboluntaryo ka nang nubuat na kita arwatin na tapno. Kuyugid na. Ti bakit, ti pada na nga balo manong. Nga ulib ka no tinagan na. Pangbarakawat ko mangigawid ko makas pagarigan. No kay kayat danda dyan nga babae ng kami. Sabagay manong nemi, awan ti maala na ragsak ka na kami. Ngam dyan nga babae, iso nga si Muron, nga po siguro ta, awanin ti ragsak na no saan na, nga makadin na rin dyan nga babae. Siyempre kakarot di trabaho manong naming kas mga isang security guard iti Robinson dito sa Nicolas. Juan. Kagkabuta kahit manong naming ni sambakita nga tulungan na kaya mamit ko na. Nang kita kami timambalin nga mga iwan karigidwa ang anak ko. Sa nga bali tayo na una manong naming ta sana nakasapulan pati aywan na. Kabutad na ni Suna iti first year high school manong. Ininto tala di may kadwa kat adan iti elementarya sampay nagbasa di may kadlaw. Nangala kami manong namin ti katulungan mi. Apya lang ang sweldo pi. Ngayso ti mapanawan dito'y balay no kasta nga mapanagbasan di kitidwa ken mapagkamatay nagtrabaho. Simrekmat manong name iti asawa kan siya bagita ka sales lady iti ba sa department store iti mall nga pagdagwardya. Nasapa ka mga galing iti bigat. Mapanag ang duty, ang trabaho mat ni sampakita. Mapamit itulod manong name dito yaya mi, wala na katulong mi nakiti kakabsat, wala na kakabsat ng panagbasa. Sa kalpasan na, duwadad to yung bunso manong nemi iti agbambantay nga mga urit panagawid na. Kasta. Aking ka manong nemi nga nadamang ko. Nagkarapaan ka no, datatang kanda dyan nga olive. Apay kami napibanaw. Sikaman ngamin. Albanes. Apay ngamin nga, di mo yung gawid. Apay nga may gawid ko rin sa pagayatan. Kanong karapaan da, apay nga mga dimang talaw. Handa kayo natalawan na dyan ang mabae? Gabot awan tiragsak na nawan na dyan ang mabae? Pakaalas siya. Kinunong kunak manong nemi. Ngamiti ba yung sangal daw manong nemi sa anak idi naka-duty. Idi taka. Kasasalita ka kay ayam ko na kita anak ko gabot ako matiklase da. Idi ata adagap amo manong nemi. Hindi mo pa ko kitahin. Ni Tatang. Papa, asin na jay? Ni Lolo yo. Ay, ito ni Lolo? Mapagwilokot niya rito, Tang. Napangarod manong nemi lokat. Tino na anak mi tini daw ket pinastrek na ni Lolong na. Kalbasan na, siyak mo din ti masidek ni batayon ti anak ko. Abay may kayo. Kuhan, saan kong maanusan beti, kinatangsit na diyang olive. Grabe kong mga di maanusan. Isot sinurot yo. Awan din ang papanaw kayong katatang. Ngayon magkabuti na patpatig kang ka na dyan nga babae. So kasanta ka mabalaw no? Adadang isot si Murotam. Imbes ko mga mabati ka rito nga iwanam ko kita pukom. Tapos saan kami ng mga alat tantanda namin pa katulong. Anak, noan yaman na kita ng kurkurangak. Noan yaman na kita ng basbasulak. Pakawalan na kuma. Sa magpinalado di amin. Tanong at damat parang lumalabas mo.
Sa mapakawan kami matkan ka. Di mo katikayat? Nagsubliak. Taorin man paawan ni nanang niyo. Arig na makumpleto matlayang tikada. Kadayo tayo nga malay. Adda na sawam. Adda ang talo nga putot mo. Awanin ta sa pulim pa itibet mo. Malaksid nun ta pala plano. Awanin. Manong nemi ama lati ama kanaw matnagnaman na nagbasulan ni tatang isumid lang tinang papanaw ti bagina. Dahil po na no apay nga napanan inala ni tatang nagiti panaw no idi nga alikaman ka narwatin na kitsimang peten dito balay. Kasta o ni tiragsak nagiti apu ko naman no nemi tadan tilulu da. Kasta o ni tiragsak mimet nga gasama man no nemi ta siyempre, nalaganin ti baroko me. Tano andaman nakabasulad bikin ni tatang, siyempre, si papakawan matan ni suna ka na kami, kasta mati, parang pakawan mi ken kuwana. Da kamin manong nemi dagdadan na, siya ti asawa kanisang pagita, kasta matan ni tatang, agraman matan ni talungan nak mi. Ti katulong mi nga dati manon nemi, siyempre kapatadan ni tatang, kunana, nga sukanon ti makamu kanagita nak mi. Ay kit kuyukik ida, nga banti eskwela, sa ko orayan ida, sa kamto agkukuyong matlaig nga gawin. Baka marikatang ni tatang, ay sana ka marikatan. O ba't sa baling obrak? Kumusta matenting? Ipahuluhulugan nyo? Dito ipapautang nyo, mapan nyo sing-sigaring inal daw. Kumusta maten? Awanin ako. Naburuburin. Kung nagtupay nga minket. Nakwartahan na kayo na dyang olim. O nga ron. Pati rin kiti anak na kitdawatan dak. Nga? Kaya kaya chumat ka pinadawatin nyo ida? Una, kamunan da kwartak. Sa atin minsan nga nagkid-kidak, kinabil-dakid din. Anya? Dagiti anak na dyan nga bakit olive, kinabil-dak ka? Naglugod agor ka man. Anak saanin. Anak saanin? Babi amon. Nalpas kami mataga nagsasarita. Ito sa kumanan ti kapitan. Sa maysa, namimisan ka talaga masok ko. Alakit na siya at amirisyon ni Bindutyo. Sige tang, ito kayo nga rin. Agtatangay tayo. Kaya na kumaayat kin kapi at tunggal may sakit tayo. Nakay dumakamuka na kita po kayo. Tayo tuloy mo tagtrabaho kinisang bagito. Awanan tinagbaling a problema kung kumama nung naming ngim ni Merto makulit. Pare, Alpanes. Pare. Labi katla. No, may masalang tiraman ng pare. Nakit mo sawan. Di mo na tulagi din tatag mo nga chicks. Abay, dadadya ka dilang din na chicks na kuma. Ni Nana Olive, ato. Ato na kita masukan-sukat ng babae ng isang pat na. Aking karag ito'y mahilig pala yung tatang mo. Awala kaming tiyempunan. Kaya baka no awanin ti kwartana. Yung naanta kwartana na ita, sigurado. Sa pula na ti chicks. No saan nga chicks. Uminom. No saan nga inom. Inipis. Kaya't mo sawan, pare. Pati sukal? Sinirek ni tatang? Oy, na naglay nagsukal data. Diyan sabi na puta nga ng abak. Yung nadaman good daway ng mga abak, basit lang. Adado pa yan, di mapabarato lang, yung ginabak na.
Lagayam nga matong hati arami di tatagwan niya. Katuhin. Iso nga pa nga di mo patasin. Patasik ti. O rumamang kami ti sa bali pare. Nagsagana ka. Indro na bi. Anda pa pananta. Naawis nak manong name ni paring Merto ken impambar ko lang ken isang pagita manong name. Nga dama pa mi atendaran nga party wano padaya. Kinunana. Abi nga isang ngumay. For the boys only. Ininom at lang ken pulutan. Ang mga matnumarte ka agawit. Saan bakit amok a kontrol ti amin. So ang pagdanagam. Makamuka. Baka sa bali na ito yung maturturong mo ha. Alpanes, baka sa mga maaramin sa Manila edi, dagiti maaramin mo dito, probinsya. Nasing petak sa pagkita sa so, magdanagam. Ngam na panggam edi, manong name niyo talawang, nitabiwan nga kong kunada. When, dito yung mga naman mo, manong name niyo Diyos alwad na nga Roy. Nagplalapsat na giniya babae da manong nemi. Nangala kami sagesa kami kiniparing Merto nga babae. Nakabangbaglo. Damakik manong nemi no mga taon nagit 18 ko na. Mamati akman mano. Baka 16 pa kindi. Nga di na kaya't ngay bagama no name iti 16 kabuta minor de edad. Adano ko a grade. Nang rona no. Adana tayo kang kanahin nga grade. Basta ag-uway si mayor. Kat a grade na. Manong name iti muna agundaway nga da sa bali nga babae nga naramanak. Iso da ito ni Daisy manong. 18 years old. Sagesa kami kaniya. Merto manong name iti Inruar. Iti may mesang hotel, iti agkaruba nga silid. Gabutan na mayag batin manong naming akail-iliw kamot iti teenager. Kendap no di kastakit dagang ganas ka nun, marumaman kami ti sa bali. Tabaka umamat tarong lang. Kasla iti damdamo mi manong naming kinisang pagita, nga jak mauma ang mga maamal kadigit bibig dito nga babae. Na imas ganti asawak mano. Wine. No idadagdamdam mo kampalain gani sampagita kat na imas kunak. Ngam kalagitoyan tatalod ti anak na dakkelan di inauna. Sabahin ti imas na mano. Dahil kasla expire. Nag-expire rin. Wala lang lasa. Expiration na. Ngam ni Daisy manong name nga GRO. Nakaimimas manong name dagiti bibig na. Jak pa yan agamak-amang tilmon ti katas dagiti bibig na man. No kasadon ti pintas ti sukog ti barokong idi ni Mansanas. Ni sampagita manong name idi tagdadamo kampay laing agin inayat. Mas pati pintas manong name ti sukog ti Mansanas ni Daisy. Permi manong. Nagpindas ti purumana. May pula tayo. Kan nakatangtang kan naggana sa kirab-kirab na kagat-kagatan. Awang pulos ti nalukling manong naming nga paset na. As in nga talaga nga solid na solid. Konkreto manong naming. Inimas ko manong naming alinuman sa arimanan niya Daisy. Nang ronang at nalaing isuna, adon ti experience na manong naming ta idumitan isot simublat ko na. Permi nga nakarugrug suwak, umununak pa yung imitisuna, pugsut na pugsitak a pugsit manong naming. Kat ko nagkankwana, umayak tumanin.
Oo, ikaw. Kung gusto mo, mag-live-in na lang tayo. Sambat nga mabalin. Handan asawa. Ngayon manuduktalan ni Manong Nemi ni Sampagita na itang aramid mi kinimerto. Kasto ni matenti pa nang-apa na kanya. Nakibiyang ni Tatang Manong Nemi kit kunan. Ay, pamit kami nginaramid mo tikas jay, ha? Alpanes. Tang. Susapo eh. Nasidugat ti malalama. Sus, di ka man nagsasawa ka sa Tatang. Asino ko matimalangsang nga si ka? Siyak! Naapay. Inis bibiyag ni nanang mo. Nagbabayag ka di. Han! Sak mo na nakilala sa chicks cut. Hindi tayo na suna. MC ka. Si bibiyag pa lang ti asawam. Nalamin mo. Tang, GRO di gijay, GRO. GRO man mo saan. Na seryoso delikado. Sako, seryoso ni Desia. Api ka rin subli-subli ka. Siguro agad na imasam loko. Wano da impakanda dyan ang GRO keng ka. So ka subli-subliam. Eh na po manulang ti sweldo ang sikyo. No saan nga tumulong ang trabaho ti asawa, mamatay tayo na. Kita kayo nga binurburyo ti naglakon nyo ti naka. Sugador kayo nga mabaero. Sa iyo bagang dilawan tak tikastoy. Kinalpasan, nakatultuladan. Amumad gayong nga saan nga siya tinaramid ko. Kaalpasan na, tuladan na. Nakit mo sawan. Ormos tayo, nang naruna ka na kayong gasawa, anak yo. Iba ni putbut, hindi napadasa mo, tinapansa dyan da. Roylaw. Natakamad tayo, subli ka, subli, loko. Tunokon, makahalakat sakit mo. Gusto ka ng saktisi ka, Alpanes. Hamo kagura tayo asawa no, apahan na kapagsawsawan na ka. Kayat mo karod, nga pumanaw da nga kina. Kaya baybayan na ka. Kaya baka kayat mo. Tam na dugundawi na dyan nga GRO. Ngam dito tibagay kayang ka, Alpanes. Pagbabawyam ti amin no, kas pagarigan takastaman, ti mamasama ka marakrak ti pamilyam. Amo lang arodon nga madid, aramin ko tuladam kid din. Iso nga no sakti ka, saan ka nga subsubli sa jay. Soldita mo, di kita doon nga nagkurang kami ti pamilyam. Dahil tataramidem. Nagpadispensarak manon Nemi kinisang pagita. Nayawawanag lang. Awanan na din nga merto. No talaga sa mga kaya akit oran na pasamak saan nakaaman lukoy. Saan ko doon ulitin? Ikarikan ka sa magida. Nasiyata. Tanong aramidem, ha? Albanes? Abay, si kakadilang ti bakang butikas jay? Oras sakmat. Naglaka. Iti mga ipayapay sa ko ikayang. At umayat. Si kamot. Ipayapay mo sa mo ikayang. Uwan. Kasi naman ito kinalisto na kin. GRO de. Oray pa GRO. Madmandian pa din GRO. Naggastos ka. Eh, ano talaga kung mga nalaig ka. Kanag-chicks ka. Chicksam ko na kita mang tedkag ka ti kwartanga sang nga sikat aggastos. Ardong. Ado pa lang idi nga awis ni Pare Merto manon naming im tagbat ko ni Tibato. Jakon kayat ko lang. Kagurak pa din ni Pare Merto manon naming nakostang ang subli-subli nga kulitin lang. Di mo kati amog sao, pare? Amog lang ako din lumati. Abing awis na nagpailang. Sika, urayim ka di pailang nga ti asawam, iti mang panukan ka, iti kastangan ramid. Sus! Are, kas ka di lalaki. Apay, saan nga lalaki? Iti agaramit krimbag. Usus! Ay, po, apay di ka mauman di bakit mo? Anak tumaumak ni Sampagita. Bahala ka. Di ta ka man lang. Dinakpulos idin na alukoy pa manon Nemi ni Paring Berto. Tinaramid ko manon Nemi, nagdubol jabak pa din na. No kasta nga rabii ti jutik akas security guard manon Nemi. Timat aldaw, isumat ti ba nga si kasok karagiti mulang. Isumat ti ba nga si kasok manon Nemi karagiti tarakin kong nga dinguan.
Kahit no kastamat nga alam daw ti Jotik manong nemi, at damat ni tatang makamu ka iti mulak kanil taraken ko. Iso nga akong pagdanagak. Napindas manong nemi ti anayas iti trabaho ti asawa, kastamaten iti panangan nung ni tatang trabaho na nga iso ti sa kang runa nga magkita ka kita puko na ngagbasbasa. Manong nemi jaktud kayat nga ulitan ko nak iti umarama agaramat tuon numang padas nga ugusari sa bali nga babae no diket tilaing asawak. Nga mapo, apin nga nga nakaasdag-dag ni babae kanya. Hindi tatag kasera manong nemi nga babae iti karuba mi. Nagtrabaho matlaing Jemol aka sales lady. At nagigundami manong nemi nga no saan nga mapa nagtrabaho ti asawak kat ilubong ko. Aman. Mapano ka aguray di kanto manong nemi ito na maurin akong lumubon sa nakto arakupe. Albanes, sabi ko mantakang kanayon nga saan nga mo nagtrabaho ni bakit mo. Kaya nung nagtrabaho, saan ko mga makilublubugin ka. Tapno adoak na lumubon ka. Manong nemi, aso daga talaga ti sulisog kanyak. Ngam talagang kinontrol ko. No itultuloy dito nga babae ko na, iti lumublubong kanyak. Baka ti magtungbalan na kitsak tumatin sumakay kang kuwana. So nga sangkot ngayon palubos pa yung manong nemi nga inulit-ulit na itinakisakayo na nakilubon ito motorsiklo. Kaya kunadan manong nemi, uri nga tanong kasanot pa nagkadkad mo no talaga nga umasdag kang kadisulisog. Papanan na nga sangkot tumasulisog. Kaya kunadan ti pagsasao manong nemi, uri no kasanot kinaatat ti kayo no maisugrod iti baggang sumgad. So manipod man din manong nemi sangkot nga kaskaso na dyan nga babae. Liniklik akong tisuliso. Takonak, asantong maulit na tinaminsan kat nasaktak ti puso ti asawa. Nagdama manong nemi at ti high grade, ti nauna, kadamatin ti sumarsarurumat na giniduang anak ko manong nemi ang basbasa. Kaya nung kaskaso na lang, palubos ti apo, napikson to pa lang ni tatang ito na makapaggraduar ng papada na talong anak mi ti college. Ito nurugyan damit timang bangon ti pamilyada. Kung na ni tatang isat serbi na nga dakkel ti patakder na nga balay nga naglakwan na ititaga nga kukwaray dinanang manong nemi. Tapno oren no kasano kumatikado ti anak mi. Kat umanay kami tayo ito nga balay. Iso nga tiagdama, andan asawa manong nemi, nagiti talo, at apayin sabi nga puko mi, iti asawak, ken, at damat talo ako na nga apo ko atuod ni tatang. Dito nga ti pakasalita, kanagyaman ang una kini kumpadre aman ti pagaragan, itin na panang isurat kalpasan ng nakinsalay sa kengkwana, agyaman ang matkangkaman ng nemi ti anos mo nang ibasa. At sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarbing at tibiyag, kadagitipada kadim kanagbuya. More power to your program anong, and God bless. Toy nga dagyaman na pagayam mo, Alpanes, iti Badok Ilocos Norte, iti panang isurat ni Aman ti Pagaragan, iti Mabusag Badok Ilocos Norte matlaan.